Hello everyone, kung bago kayo sa channel ko, I am Dr. Esperanza and I'm here to teach you algebra, calculus, statistics, and trigonometry. And for today, we're going to be working on lesson on integers. At ang integers, yan yung mga positive and negative numbers. So sa pagsagot ng mga problems involving integers, kinakailangan na alam nyo yung number line at kinakailangan rin na ma-visualize nyo yung mga integers as a number line. Dahil kung magme-memorize lang kayo ng rules sa pag-add, subtract, multiply, and divide ng mga positive and negative numbers, mahihirapan kayo na mag-isip kung bakit yung mga answers nyo ay magiging positive or negative kapag meron na kayong mga integers. And for today, we're going to start with the two easiest operations when it comes to integers at yun yung pag-multiply at pag-divide ng mga integers. So sa rule ng pag-multiply at ng pag-divide ng mga positive and negative numbers, ito lang yung tatandaan ninyo. Kapag meron kayong same sign, ang inyong magiging sagot ay positive, at kung meron naman kayong different signs, ang inyong magiging result sa inyong product or quotient will be negative. So let's say magmumultiply tayo ng dalawang numbers involving positive and negative numbers. So we know that 2 times 5 is equal to 5 or equal to 10. So alam natin na pag nag-multiply tayo, kailangan memorize na natin yung multiplication table. At ito yung isa sa mga important suggestion ko sa mga bata na nahihirapan sa mathematics, na extremely important na na-master nyo na yung multiplication table para mas makapagsagot kayo ng mas marami pang math problems. So ito yung isa sa mga notations or kung paano natin isulat yung operation ng multiplication. 2 times 5. Pero marami tayong notation na tinatawag kapag ka nagmumultiply tayo ng 2 or more factors para makuha natin yung product ng ating numbers. Pwede tayong mag-represent ng parentheses to multiply two numbers, at pwede rin tayong mag-represent ng dot kapag ka nagmumultiply ng dalawang numbers. So, yung tatlong notations na nakikita nyo ngayon ay ang iba't ibang pamamaraan kung paano natin isulat yung pag-multiply ng mga numbers. So sa lahat ng yan, ang sagot lang ay positive 10 kasi ito yung mga regular numbers na alam na natin sagutan. Pero paano kung meron tayong 2 times negative 5? Dito, kailangan nating balikan yung ating basic rule na kapag parehas daw ng sign, positive ang result, at kung magkaiba ng sign, negative ang result. At in this case, meron tayong positive 2 times negative 5. So, ang magiging sagot natin dyan ay 10, pero negative 10. Dahil yung rule natin, kapag magkaiba ng sign, magkaiba or negative yung ating magiging product. So, kung meron naman tayong negative 2 times negative 5, so since parehas na ngayon yung sign natin, ang ating magiging sagot ay positive, which is going to be positive 10. At kung meron naman tayong negative 2 times positive 5, since yung negative ay nasa 2 at yung positive ay nasa 5, ang ating magiging sagot ay negative 10. So ito yung rule na kailangan nating tandaan sa pag-multiply ng mga numbers. Kapag magkaparehas ang sign ng dalawang numbers na minumultiply nyo, positive ang magiging sagot, at kung magkaiba naman, negative. Pero paano kung meron kayong 3 or more numbers na kailangan i-multiply, tulad ng negative 2 times positive 5 times negative 1? Ang magiging sagot nyo dito ay magiging positive number kasi ang rule na pwede nating isipin ay kapag meron tayong even numbers na negative signs, ang ating magiging sagot ay laging positive. So in this case, dalawa yung negative signs doon sa ating factors na kailangan natin i-multiply. So negative 2 times negative 1, magiging positive 2 siya. So ang sagot natin ay magiging positive 10. At kung meron naman tayong negative 2 times negative 5 times negative 1, since meron tayong odd numbers of negative numbers, which is negative 2, negative 5, at negative 1, tatlo silang negatives, ang magiging sagot natin ay negative. Dahil negative and negative, let's say negative 2 times negative 5, magiging positive, and then minultiply nyo sa negative 1, magiging negative. So, yan yung rule ng pag-multiply ng ating mga integers kapag meron tayong positive and negative numbers na isasama doon sa ating mga numbers. Now, kung ang rule natin sa pag-multiply ng 2 or more numbers ay same signs ay equal to positive at different signs ay equal to negative sign, ang ating pag-divide naman o sa division process ng ating
integers, parehas din ng rule. So, kung meron tayong 30 divided by 5, alam natin ang 30 divided by 5 is equal to 6. At tulad ng multiplication, marami tayong notation or the way na isulat natin yung mga expressions sa mathematics ng iba't ibang pamamaraan. At ang isang paraan ng pagsulat ng division symbol or ng operation sa division ay 30 over 5, which is in fraction form. So, yung ating quotient na 30 divided by 5 or 30 over 5 will still be 6 at pwede din natin gamitan ng parentheses na merong division sign sa gitna yung ating notation at parehas pa rin ang sagot, magiging 6 pa rin. At minsan, sinusulat din natin yung division operation as 30/5. So ito yung mga iba't ibang notations na ginagamit natin sa algebra sa pag-divide ng mga numbers. So, mabalik tayo sa pag-divide ng mga integers. Kung meron tayong magkaparehas na sign, ang ating magiging sagot would be positive, at kung meron magkaiba, magiging negative. So, kung meron tayong 30 divided by negative 5, ang ating sagot dito ay magiging negative 6 dahil yung negative natin ay nasa 5. So, isa sa kanila ay negative. So, ang sagot natin would be negative 6. At kung meron naman tayong negative 30 divided by negative 5, ang ating sagot ay magiging positive at ito ay magiging positive 6. At kung meron tayong negative 30 divided by 6, since magkaiba sila ng sign, ang ating sagot would be 6 pero kailangan negative yung sign kasi magkaiba yung signs ng dalawang numbers. And again, since marami tayong notation sa pagsulat ng division operation, kung meron tayong negative 30 all over 5, ang ating simplest form ng ating improper fraction na ito would be negative 6. At kung meron naman tayong negative 30 all over negative 5, ito ay magiging positive at ito ay magiging positive 6. So yan yung rules ng pag-multiply at ng pag-divide ng ating integers or ang tinatawag nating positive and negative numbers. Now, mag-a-add naman tayo at magsusubtract ng mga integers. At sa pag-add and subtract ng integers, ito yung medyo sa karamihan ng mga estudyante ko, dun sila nahihirapan. At lagi kong sinasabi sa kanila na hindi nila kailangan mag-memorize ng mga rules or techniques or shortcut kung paano mag-add and subtract ng positive and negative numbers. Kinakailangan lang nilang mag-visualize sa kanilang ulo yung number line na tinatawag na nakikita nyo ngayon sa screen. So, ang una natin gagawin is syempre kung paano ba gamitin yung number line sa pag-add at pag-subtract ng numbers. So, let's say meron tayong 3 plus 5 at alam natin na ito ay equal to 8. At kung meron naman tayong 10 minus 8, alam natin na ang 10 minus 8 ay equal to 2. Now, paano natin gagawin ito sa number line? So, 3 plus 5, mag-uumpisa kayo sa 3 at ibig sabihin, mag-a-add kayo ng 5 units going to the right. So, to the right, magbibilang lang kayo ng 5 units at kung saan mapatapat yung inyong ikalimang unit, yun yung magiging sagot. So, in this case, it will be positive 8 kasi ganon ang movement ng positive sa number line. Always going to the right. So, 3 plus 5 is equal to 8. At kung gagamitin naman natin ang number line sa pag-subtract, kung meron tayong 10 minus 8, mag-uumpisa tayo sa positive 10. At yung negative 8 or minus 8 ay ibig sabihin, pupunta tayo sa kaliwa at magbibilang tayo ng 8 units papunta sa kaliwa at titingnan natin kung saan siya hihinto. At yan ay hihinto sa 2 kaya ang ating sagot would be 2. So yan yung paggamit natin ng number line sa pagkuha ng sum and difference ng dalawang numbers. Addition is going to the right at yung subtraction naman is moving to the left. Now, alam natin na hindi natin kailangan gamitin yung number line kapag nag-a-answer tayo ng mga regular numbers tulad ng example 1 and 2 ko. Now, dito sa mga susunod kong examples, mapapansin nyo na meron na tayong mga integers na kailangan nating i-add. So, integers, ibig sabihin nun, positive and negative numbers. So, let's say meron tayong 7 plus 2 at alam natin ang 7 plus 2 ay equal to 9 kasi mag-uumpisa muna tayo sa 7 at magka-count tayo ng 2 units going to the right and we'll have 9 as a result kasi doon titigil yung ating arrow. So, 7 plus 2 is equal to 9 which is sobrang dali. So, ibig sabihin, if we need to add negative 7 plus 3, we'll start at negative 7 at mag-move tayo ng 3 units going to the right at ito ay titigil sa negative 4. So, negative 7 plus 3 would be equal to negative 4.
4 dahil yun yung nakikita natin or saan tumigil yung ating arrow sa pag-add ng ating integers mula sa negative 7. At kung mula naman sa negative 10 at kailangan nating mag-add ng 10, babalik siya papunta sa 10 at ang ating magiging sagot ay 0. Kasi from negative 10, ito yung 0, ito yung negative 10, and then going to the right, so ang ating magiging sagot ay 0. So yan yung paggamit ng number line para sa pag-add at pag-subtract ng mga positive at saka ng mga negative numbers. Now, paano naman kung magsasubtract tayo ng mga integers? So ibig sabihin, subtraction, yung ating mga movement would be going to the left. So mapapansin nyo, yung examples 1 to 4 ko ay lahat ay subtraction, pero ng iba't ibang integers. So, problem number 1 would be 7 minus 2. So, regular numbers. So, alam natin kahit walang number line, 7 minus 2 is equal to 9. 7 minus 2 is equal to 5. Pero, kung gagamitan natin ng number line, mag-uumpisa tayo sa positive 7 at mag-move tayo ng 2 units going to the left. So, ang ating ending would be at positive 5. So, 7 minus 2 is equal to 5. Now, meron naman tayo ngayon na 3 minus 8. So, sa 3 minus 8, magsa-start tayo sa positive 3 at magbibilang tayo ng 8 units going to the negative direction, which is to the left, at tingnan natin kung saan titigil yung ating arrow. So, pag bilang tayo ng 8 units going to the left, it will end up at negative 5. So, ibig sabihin, ang 3 minus 8 is equal to negative 5. So, yan yung paggamit ng number line para ma-visualize nyo kung ang magiging sagot nyo ay positive at negative. Kung meron naman tayong 9 minus 11, magsa-start tayo sa positive 9 at magbibilang tayo ng 11 units going to the negative direction or to the left at ito ay titigil sa negative 2. So, 11 units away from 9 would be negative 2. So, we'll have negative 2 as our difference nung ating 9 and 11. Now, ang number 4, negative 2 minus 5, ibig sabihin magsa-start tayo sa negative 2 at bibilang tayo ng 5 units going to the left. So, magiging further away sa negative number. So, it will give us a negative value which is negative 7. So, yan yung pag-subtract naman ng ating mga numbers using the number line. At ang mapapansin nyo, isa sa mga number sense na kailangan yung malaman, ito ang 0 at kung ang negative number ay mas malapit sa 0 o sa gitna, ibig sabihin, mas lumalaki yung value ng ating number. So, ang negative 10 ay mas maliit kesa sa negative 2 dahil ang value niya or ang value ng negative 2 ay mas malapit sa 0 kesa sa negative 7 or negative 10 or negative 298. So, yun yung tatandaan nyo kapag nag-solve kayo or nag-add at nag-subtract ng mga integers using the number line. Now, paano naman kung meron kayong mga numbers tulad nito? So, minsan, meron tayong positive and negative numbers na kailangan i-add and subtract that is written this way. So, let's say meron tayong 7 minus negative 2 at 9 plus negative 5. So, ang una nating gagawin ay mapapansin nyo na meron tayong double operation sa gitna ng dalawang numbers, which is 2 negatives. And in this particular case, ang gagawin natin ay isi-simplify natin yung ating dalawang negatives at alam natin sa multiplication property na kapag meron tayong dalawang negatives or magkaparehas ng sign, ito ay magiging positive. So, instead of seeing 7 minus negative 2, pwede nating i-simplify itong expression na ito at magiging 7 plus 2. So, ngayon, mas nakikita nyo na yung inyong dapat gawin sa pag-operate nitong integers natin kasi ang 7 minus minus 2 or 7 minus negative 2 is simply 7 plus 2. At alam natin, ang 7 plus 2 ay magsisimula sa 7 at gagawa ka or mag-move ka ng 2 units going to the positive side and it will stop at positive 9. So, 7 plus 2 is equal to 9. So, kung meron naman tayong 9 plus negative 5, so ibig sabihin, kailangan nating i-simplify yung ating operation. At we know that positive and negative will turn into a negative kapag minultiply natin siya. So, what we're doing is we're simplifying the expression kasi kung papapansin nyo, medyo complex yung ating operation kapag meron tayong dalawang signs sa gitna ng dalawang number. So, to simplify that, it's
by using the multiplication rule kanina, so meron tayong 9 plus negative 5 at magiging negative yung ating operation. So we'll have simply 9 minus 5. So starting from 9, going 5 units away from positive 9 to the negative, at ito'y titigil sa positive 4, so 9 minus 5 is equal to 4. So yan yung pag-simplify at pag-add and subtract ng ating mga integers kapag meron tayong double operations. So let's say we have negative 4 minus negative 5. Ang unang step natin is to simplify our equation, which means kailangan natin i-simplify yung double negatives at yung two negatives will turn into a positive. So we'll have negative 4 plus 5 instead. So kung meron tayo negative 4 plus 5, magsa-start tayo sa negative 4 at mag-move tayo ng 5 units going to the positive direction or to the right at ito'y titigil sa 1. So negative 4 plus 5 is equal to 1. At kung meron na tayong negative 1 plus negative 9, just like what we did on the previous example, we need to simplify our expression. So ibig sabihin, yung negative 1 plus negative 9 ay pwede nating i-rewrite to change it into negative 1 minus 9. So from negative 1, moving to the left towards the negative side, we'll have a more negative value, which means a smaller value ng ating number, which is negative 10. So we have negative 1 minus 9 is equal to negative 10. So yan yung mga pamamaraan kung paano tayo mag-simplify at gumamit ng number line para makapag-add and subtract ng integers. So kung meron tayong ilan sa mga problems na pwede nating pagsanayan, ay yun yung makikita mo pa lang yung inyong equation ng integers or operations ng integers, alam nyo na dapat kung ang magiging sagot nyo ay positive or negative without seeing the number line. So ito yung challenge or ito yung test kung naintindihan nyo or na-visualize nyo yung number line sa utak nyo. So let's say meron tayong 25 plus 65, hindi ko kukunin yung sagot pero kukunin ko yung sign ng result ng ating sum or difference ng ating mga integers. So, 25 plus 65, alam ko, positive ang magiging result niyan. Dahil kung makikita ko or ma-visualize ko sa number line, positive 25 is right here, and then moving 65 to the positive sign. So that means magiging more positive yung aking sagot. At kung meron naman akong 9 minus 23, ang aking sagot dito, kung ma-visualize ko yung aking number from 9 minus 23, ibig sabihin, lalampasan ko si 0 at ang aking magiging answer ay going to be negative. So, yan ay yung pag-visualize ko ng aking number line. So, hindi ko pa sinasagutan, pero alam ko na ang aking magiging sagot ay positive or negative. So, kung meron naman akong negative 45 minus 13, so ibig sabihin, kung meron akong negative 45, at kailangan kong isubtract yung 13 sa negative 45, ibig sabihin, 13 units going away to the negative sign, so magiging malayo pa ako sa negative sign, so ang aking sagot would be negative. At kung meron naman akong negative 65 plus 82, so ito yung number line, ito yung negative 65, plus 82, ibig sabihin, ang aking magiging sagot ay magiging positive kasi lalampasan ko yung 0 pag nag-move ako going to the positive direction. So, yan yung pamamaraan kung paano nyo matitest yung sarili nyo kung talagang naiintindihan nyo at na-visualize yung number line sa pag-add and subtract ng integers. At kung alam nyo yung mga sagot dito, ito ay 90, negative 40, negative 58, and negative 17. At yan yung pagsagot or pag-simplify ng ating mga equation gamit ang mga integers. At kung nagustuhan nyo itong video ko na ito, please like, share, and subscribe to my channel. And i-share nyo pa sa mga friends at mga kaklase nyo para mas marami pa akong maturuan ng mga estudyante na tulad mo. Thank you!